Señora, today I would like to make a beautiful video song entitled Kasaluti Manglipat, and I would like to dedicate this song to Sir Elmerio, ano ito? Abeliera Garcia of Madrid, Spain. Yan, belated happy birthday po, and ang nagpapagrit po sa inyo ay si Ma'am Ana Jane Pobre. Play the music. Yeah. Orang Bluetooth na ganda. Naulid ang isimbang bahay kaniya, sikat ay nagaw na ngay niya tayo ikudan na nabayak na panawe na nakitura galindukin sa isinagaba bayan kaawan mo nagsakay kato'y pusong ko binubos mo't oras na naglamis iti araw barbare ko na asikatay malimata yan mo naglabese sikamanenday awaka nakas ang biyang mo dinit mo makalakpan ba kagustuhan pa yan nga unay no pakatayan di mo kinanunod kaawan panunod mo insukat na di sa bali diyan pabali nga pinigiti alright partner, this song is heartily and lovingly dedicated to Sir Elmerio Abeliera Garcia. Iti aawan mo nagsakit ito'y pusong ko itanga na surusurong na kinong tijinsito barbare ko na asik na tayo malipata ngayong naglabese suka menentay awada nakas ang biyag ko dintet po agalak ama kagustuhan pa yan nga uray mo pakatayan di mo pinanunod imubus ko inukutan nagti sa bali siya kay ina inuwaksi nakas abiyang ko na yung tetpur kalakama kagustuhan pa yan nga uray no pakatayan di mo pinanunod naawan ti panunod mo insukat na di sa bali at siya kay ina inuwaksi
song is happily and lovingly dedicated to San Elmeron Abelguera Garcia of Madrid, Spain. Merio. Muchas gracias.